Okay, magandang umaga po sa magandang gabi, I'm sorry. Magandang gabi po sa ating lahat. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, magandang gabi. At sa aking mga kasamahan na nakikinig ngayon sa ating live, magandang gabi po sa inyong lahat. Ang video o ang live natin ngayon ay patungkol ito sa sagot ng ipinos o ibinabalita ng GMA KMGS tungkol po sa interview nila tungkol sa akin at sa aking samahan. Dahil po noong panahon na nakita ko ang video kahapon, Pitsa 17 sa buwan ng Nobyembre, marami pong mga salita na hindi ko katanggap-tanggap. At higit sa lahat, maraming mga pinagtagpi-tagpi na mga video na hindi umaakma sa katotohanan tungkol sa aming samahan at sa akin. Ako'y naniniwala na ang kanilang balita na iyon ay nakakasira ng aking reputasyon at sa aming buong samahan. Kaya labag sa aking kalooban ang kanilang ibinabalita na hindi naging patas para sa amin. Noong una nilang pagpunta dito, ay parang ambos ang kanilang ginagawa. Hindi sila nakikipag-coordinate ng maayos sa amin. Kaya hindi namin napaghandaan ang kanilang mga tanong at hindi ko rin alam na sila pala ay mag-conduct ng pag-i-interview sa amin. Kaya nagkataon yon na wala ako noon. Nandoon ako sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Sa ikalawang pagpunta nila, nandoon na ako sa Manila. Kaya gusto ko sana na personal na ako ang kanilang makaharap sapagkat tinitiyak ko na bawat sagot ay nasa totoo at tamang kasagutan sa kanilang mga tanong. Nitong nakaraan na naman ay nag-message siya doon sa kasama namin na mag-interview sila. Wala naman ako noon. Kaya sinabi ko doon sa kasama ko na mag-sit kami ng proper time, proper place para both side namin ay handang-handa. Subalit ang video na kanilang na-interview noong unang pagpunta nila na aming ipinagbabawal sa kanila ang paglabas dahil marami doon ang kulang at sobra na hindi dapat dapat pa ay bigyan ng tamang diin na kasagutan, ipinagbabawal namin na kanilang ilabas. Ay inilabas nila na walang paalam sa amin. Alam ko na sa palakasan, talo tayo, talo ako sa GMA dahil worldwide sila.
Sa amin ay Facebook lang at ang makakapanood nito ay ang mga maaring friend lang at yung mga nagsishare. Gayunman, ninais ko pa rin na kahit sa ganitong paraan ay maibibigay ko ang tamang nasaloobin ko tungkol po sa laman ng video nila na hindi totoo at nakakasira ng reputasyon sa akin at sa aking buong samahan. Narito po, panoorin po natin ang video na kanilang inilalabas. Pakinggan po natin ang sinasabi. Nakatanggap ang aming programa ng mensahe tungkol sa isa raw religious organization sa Mindanao. I-refer po ako, baka pwede ninyo post ng i-feature sa KMJS po. Isang bagong sulpot po sila ng religious organization. I-stop. Nakakaalarma rito. May umano. Yun po ang ginawa nilang dahilan na di umano'y mayroong nagmi-message na aming kapitbahay na magkandak sila ng interview tungkol po sa amin. Na ang dahilan ay sa pangungutya ng mga CFD na kami raw ay kulto at kung ano-ano pa ang mga sinasabi doon sa Facebook. Yan ang kinukot nilang dahilan kung bakit sila ay nag-ambush interview sa amin. Ituloy po natin ang video. Balungtot daw ang gawin ng pinuno nito. 3 ang asawa, tapos parang minor de edad po, mga inaasawa niya. Magkasama po sila sa iisang bubong. Stop. Ang pangalan ng samahan. Yun po ang unang ito po ang unang panood natin sa video. Na ako raw ay may 3 asawa at minor de edad pa. Mga kapatid, ito ay walang katotohanan na hindi dapat isapubliko. Dahil ang balita na walang katotohanan at nakakasira ng reputasyon sa isang tao at sa isang samahan, dapat hindi po sana ay ilabas natin ang mga ganitong uri ng balita na hindi naman totoo. Dahil kahit sino sa inyo dyan ang pumunta dito at magtanong-tanong sa akin, lahat dito tanongin ninyo, kung mayroon bang 3 asawa na minor de edad, wala po kayong kahit isang mapupulot. Lalong-lalo na, ang kanilang binabatayan ay ang programa namin. Hindi nila alam ang pulot-dulo ng kanilang nasagap na balita kung ano ang buong katotohanan doon. Kaya para sa akin nanginginig ang laman ko dahil hinding-hindi na mababawi ang reputasyon, yung reputasyon na nawala sa akin at sa aking samahan tungkol po doon, dahil po doon sa video na yun na kanilang ipinalalabas. Pakinggan po natin, ituloy po natin. Kingdom of Priests. Ladies and gentlemen, let's welcome our Grand Stop. Napapansin niyo po, ito ay programa. Programa po yan ng aming simbahan. Kung mapapansin po natin, sa mga school mayroong mga programa. Subalit ay programa lang yon. Hindi totoo sa totoong buhay. Kaya kung sino man ang pupunta dito at magtanong-tanong kayo,
yan ay walang tao na makapagpatunay sa inyo na totoo ang ibinabalita ninyo laban sa amin. Dahil yan, programa lang yan. Program lang namin yan sa Tilon. Kaya napakasakit sa kalooban ko at ang halos buong samahan namin ay nagbangutan dahil sa palabas na yan na hindi naman totoo talaga. Hindi totoo. Baka ikakat nila, sasabihin naman totoo. Ituloy ang video. Kanilang leader, nagngangalang Benito. Ayan, tingnan ninyo mga kapatid. Yan, tingnan ninyo. Di ba ang ano ko dyan ay nakasutana, tapos yung babae dito sa tabi ko ay nakasuot ng ang program. Kasi nga hanggang programa lang ito. Pero sa totoong buhay, hindi nangyayari ang ganito. Kaya dapat sana, bago kayo kumalap ng mga videos dito sa Facebook, ay inala muna ninyo ng mabuti bago ninyo pinos ang ganito. Paano na ako ngayon at kami? Tapos na ninyong nailabas sa iri. Wala na akong pag-asa maliban na lamang kung lalaban kami sa inyo. Sige, tuloy natin. Na Supreme Divine Master Pope. Marami naman na yung mga scam lang, ginagamit na. Ayan, pause. Ang style kasi ng GMA Kapuso mo Jessica Suho, pagkatapos nila ng interview ng katulad doon, mag-interview sila ng mga taga-ibang grupo. Natural talaga yon. Sasabihin nila ang gusto nilang sabihin. Sabihin nila, isikito, kulto. Ay, mismo yung tinatanong, hindi nga alam kung anong ibig sabihin ng kulto eh. Ang ibig sabihin ng kulto, sa aking pagkakaalam, base naman sa dictionary, cult is a system of religious worship. Isang paraan o isang sistema ng pagsamba ng isang relihiyon. Yung Katoliko Romano, lahat ng mga Protestante, kung yan ang pagbabasihan, sila lahat mga kulto rin. No? Kaya kami magre-react pagka sinasabing kulto dahil yung kulto, yung salitang kulto, ginagamit doon sa mga grupo na talagang gumagawa ng mga krimen. Katulad doon sa Bukidnon, mayroong isang grupo doon na lumalaban sa batas. Tinagurian din nilang kulto. Kami sa awa ng Diyos, ikutin nyo man ang buong Pilipinas, wala kaming ganon na gawain. Napaka-istrikto nga sa samahan namin. Ayaw nga namin na ang mga babae ay tatabi ng lalaki. Bukod ang upuan ng mga babae, bukod ng upuan ng mga lalaki. At bawal din sa amin ang makikiride ka sa motorcycle na ang driver hindi mo asawa. Yan ang totoo. Kahit sino sa amin ang tatanungin ninyo. Pero ngayon, iba ang nabalita. Talagang kahiya-hiya laban sa amin. Kaya, labag sa kalooban namin ang palabas na video na ito. Kaya, ko ito ginagawa para sa pamamagitan nito ay maibigay ko ang aking karapatan, ang gusto kong sabihin, yung nasa saloobin ko. Tuloy. Maka-Diyos yung ginagawa nila, bagong kulto siguro yun. Kita nyo, tingnan nyo. Siyempre, nasasabi ng tao yun kasi pinalabas niya na may 3 asawa. Siyempre, sasabihin talaga ng tao na hindi maka-Diyos. Sino ba namang maka-Diyos kung mayroong ganon? Kaya,
nakakahiya ang video na yan, mga kapatid. Na dinamdam ko ng maigi yung video na yan. Tuloy. Matatagpuan sa iba't ibang panig ng Mindanao. Ayan, stop. Gaya sa video Yung video na yon, mga kapatid, nasa loob ng parke ni Dr. Jose Rizal yun. Lahat ng mga nagsusutana dyan ay voluntary sila na naglilinis. Kasi noon ang parke ay napakadumi. Ang kapal-kapal ng mga dahon na patay noon. Ang ginawa ko dahil kami naman ay tinagurian nga kaming Rizalista dahil naniniwala kami kay Dr. Jose Rizal na si Dr. Jose Rizal ay isang utos ng Diyos dito sa Pilipinas upang ihayag ang lupang pangako na nawala sa Israel. Sapagkat ang lupang pangako na ibinigay ng Diyos kay Abraham ay nawala dahil sa kasalanan ng mga Hudyo. Nawala ang lupain na yon. Hindi yung lupa ang nawala, ang ibig kong sabihin yung authority, no? Yung basbas na instead na ang lupa na ibinigay ng Diyos sa kanya ay ang Kanaan, yung Israel ngayon, noong lumitaw si Kristo diyan ay hindi siya pinaniniwalaan. Kaya pagbasahin mo ang Matthew Kapitulo 21, versikulo 42-43, King James Version, sinasabi ni Kristo, "Did you never read in the scriptures, the stone which the builders rejected, the same is become the head of the corners. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore see, I unto you, the kingdom of God shall be taken away from you, and given to a nation, bringing forth the fruits thereof." Ibibigay sa isang bansa na magkakabunga sa mga bunga nito. Kaya, yung bansa na bibigyan ng kaharian ng Diyos ay mayroong lupang pangako kagaya sa Israel na doon magmula ang kasaysayan ng pagtayo ng kaharian ng Diyos. Kaya noong si Dr. Jose Rizal pumunta dito, ini-exile siya sa Dapitan noong 1892, July 17, dito niya sinabi, Mindanao is the land of promise. Kaya ganun kalaki ang paniniwala at respeto namin ng ating mahal na bayani si Dr. Jose Rizal sapagkat naniniwala kami na ang Christ o Kristo ay kay Dr. Jose Rizal. Kaya ang buong samahan ng Kingdom of Rest ay voluntary na naglilinis sa parke. At yung iba dyan ay siniswilduhan ko. Yung mga naglilinis dyan, yung mga nakasutana, ay ako ang nagsiswildo sa kanila. Kaya nakikita ninyo yung mga tao na lumalakad doon. Dati napakarumi at napakadaming patay na dahon. Yung tulay na bakal ay hindi madaanan ng mga tao. Nilagyan na nila ng harang dahil sa may mga ahas na doon na nagtatago sa mga dahong patay. Noong pagdating namin ay nilinis namin mabuti dahil ang nais namin na para yung mga bisita na pumupunta ay maging maayos at maging safety ang kanilang pamamasyal sa parke ni Dr. Jose Rizal. Kaya doon ninyo kami nakikita. Alam ninyo na walang-wala kaming ginagawang masama. Yan ang masakit na pagbibintangan ka na hindi totoo. Tuloy, para matuloy-tuloy natin. ito nakuha sa Dapitan City, sa Zamboanga del Norte, makikita ang grupo ng mga Ayan, stop. lalaki at mga bata. Yan yung video na yan. Nangyari yan noong 2023.
Bakit nangyari noong 2023? Sapagkat ika-50 years yan mula nang ideklara na ang Dapitan City ay maging Shrine City of the Philippines. Yan ang dahilan kung bakit kami nagpaprada sa karsada at may dalang trumpet. Sapagkat kung basahin natin ang Levitico, Kapitulo 25, versikulo 10, sa ikapitong buwan, sa ikasampung araw ng ikapitong buwan, ang ikapitong buwan kasi sa kalendar ng Diyos ay itanim. Ipinaiikot, sa ikalimampung taon ay ipinaiikot ang trumpet sa banal na bayan ng Diyos. Yan ang dahilan kung bakit mayroon kaming prada. Humingi kami ng Muros Permit, paintulot, upang maging legalidad ang aming pagpaparid dito sa Dapitan City. Walang masama dyan sa aming ginagawa. Tuloy. Nakaputing sutana, may hawak ng Biblia at trumpeta. This is the big event of Kingdom of Rest, the biblical 50th year from 1973 when Dapitan became the Shrine City of the Philippines. Sa Oroquieta City naman, sa Misamis Occidental, nakuhanan ng litrato. Stop. Yun. Diri, lapit kayo. Kayong dalawa. Dapat nakasutana sana kayo. Pero okay lang dito. Halip dito, lapit. Para makita kayo dito sa video. Dito. Ito yung, nakikita ba? Ito yun sila. Ito, pinagkukot siya. Pero, hindi ninyo alam, ang buong katotohanan, bakit sila naglalakbay magmula Dapitan, to Orquita, to Osamis, to Pagadian, to Ipil, back to Dapitan City. Hindi ninyo alam. Ang akala nyo lang, mga kapatid, at kayo sa Jessica Soho, ang akala nyo lang ay para silang mga aso. No? Para silang mga aso at naggagawa kami na walang kwenta. Parang iniisip ninyo na kayo lang ang nakakaalam kung ano ang tama at kami hindi. Parang ganon ang ibig ninyong sabihin. Alam ninyo yan, kaya nangyayari yan kasi panaginip yan na ikutin ang buong lupa na pangako ng Diyos. Kasi ang buong lupa na pangako ng Diyos, magmula, may mga muhon yan. Kasi ang palatandaan sa lupain ay muhon. Kaya nga mayroong kuta sa Osamis City at mayroong kuta sa Zamboanga City. Bakit? Kasi sila ay mga muhon sa lupang pangako ng Diyos. Kaya nung nagbibigay ang Diyos ng panaginip sa kanila na ikutin nila, lakarin nila, pinalakad sila. Hindi naman siguro sila mga siraulo at hindi marunong mag-isip, magpakahirap sila sa paglalakbay na walang baon kung yun ay sa utos lang ng tao, hindi sa pamamagitan ng Diyos. Ganun ang sakripisyo namin dito. Kaya masakit sa amin na sisiraan ninyo kami ng kung ano-ano lang. Dapat ayusin ninyo ang pagbabalita at dapat laliman ninyo ang pagsubaybay sa mga katuruan at sa mga gawain namin. Okay, doon na kayo. Yan mga kapatid. Tuloy natin. Bro, na nakasuot naman ng pulang sutana, may dalang tukpot. Yun, stop. Yun yung tao na yon ay taga saan ka nga? Taga Negros, Sipalay. Yun, taga Sipalay yun Negros Sipalay, alam mo kung anong panaginip? Alam niyo kung anong panaginip niya? Pupunta siya, hahanapin niya ang bayang banal.
Ay, hindi ko kilala yung tao na yan. Dito ko na nakilala yan. Kasi nga, sabi niya, doon sa kanila, na naginip siya na ang Panginoon ay lumapit sa kanya, hinawakan yung kamay niya, at sinabi niya, sasama ka sa amin, o sasama ka sa akin, doon tayo sa bayang banal, sa dapitan. Hanapin mo yung dapitan. Kaya nga, ginawa niya, pumunta siya dito sa dapitan. Dito na kami nagkita sa dapitan. Yan ang totoo. Tuloy natin. Kalapit na bayan ng Ozamis, ang kanilang mga miyembro Yan. ng bumisita sa dambana ng Birhen sa Kota. Okay, stop. Ayan, tingnan niyo mga kapatid. Kami, iba kami. Kingdom of Priest kami. Kingdom of Priest. Pero nakikita ninyo, humipo ako doon sa larawan ni Maria. Sabihin natin si Maria yon. Yan ay sign na hindi ako tutol sa mga pananampalataya ng Katoliko Romano pagdating sa mga larawan. Kaya nga, yung ibang samahan, yung ibang grupo, katulad ng mga born again, mga iba pang mga religious, yung mga rebulto ay kanilang susunugin, didikdikin, sisirain. Hindi niyo nakikita sa amin yan, mga kababayan, mga kapatid. Bakit? Kasi, bakit naman natin sisirain yan? Na yung image niya ay image ng tao. At yung tao na pinatutungkulan sa imahe ay hindi naman masamang tao. Kaya hindi namin itinuturing na isang Diyos-Diyusan ang mga ganong larawan. Katulad sa paniniwala sa iba na pagkalarawan ay Diyos-Diyusan. Sa amin hindi. Kaya pumunta kami doon sa Ozamis City, wala naman kaming ginagawang masama doon. Pumunta kami doon, humipo kami doon sa kuta, sa Birhen, at pagkatapos, ilang saglit lang, umuwi na kami. No? Hindi na yung sinabi na pumunta kami roon para angkinin namin na amin, hindi ganun yun. Napaka layo naman yung balita na yun. Sige, tuloy. Ito'y matapos daw na mapanaginipan ng kanilang leader na ito raw ang lupain ipinangako sa kanila ng Stop. Kita mo, yun paratang na hindi totoo. Iyon daw ay sapagkat iyon daw ay napanaginipan ng kanilang leader na ang lupaing yun na ipinangako sa kanya. Para ba, sino ba namang hindi magagalit yan? No? Yung mga nanonood na mga Katoliko, siyempre akalain nila yon na inangkin ko yon. Yun talaga ang iisipin nila. Inangkin ko yon. Pero hindi yun eh. Hindi, sinabi ko ba yon? Sila ang may sabi yan. Kaya nga ako hindi ko nagustuhan yung palabas nila. Kasi maraming salita, maraming kwento na hindi totoo na sinasabi namin. Sila na ang nagsabi at ipinagtagpi-tagpi yung mga salita. Katulad noon, pumunta daw sila sa Ozamis kasi napanaginipan ng kanilang leader na yun daw ay sa kanya. Sus Maria Josep naman. Yun ba sino kaya dito na sinasabi ko ba yan sa inyo? Sus Maria Josep. Kaya napaka sama ang balita sa publiko na hindi totoo. Ako'y naniniwala na marami talagang tao ang nasagasaan sa mga paratang na hindi totoo. Kaya
sana kung sa susunod, kung magbigay man kayo ng balita sa publiko, dapat ayusin ninyo ng maayos na hindi kayo nakakasira ng reputasyon ng tao. Hindi na ang iniisip ninyo basta kumita lang kayo, lalo na yung vlogger dyan. Siyempre, ang iniisip nila, milyon-milyon yung lalo na sa akin, ginamit ko doon, ginamit nila ako, milyon-milyon yung manunood. Di, siyempre, si Mita, magsisweldo sa kanila. Kaya ang nangyayari, kayo ang kumita, ako ang napapahiya. At ang buong samahan namin. Huwag naman ganon. Sana makonsensya naman kayo dyan sa GMA Kapuso Foundation, lalo na kay Jessica Soho. Sige, tuloy. Kingdom of Priests, meron din daw 2 massage clinic. Oh, Nakalinis- stop. Oh, kita niyo ha? Totoo po yun, mga kapatid, na mayroon po akong 2 klinik. Bakit mayroon po akong 2 klinik? Kasi po, tinitingnan ko ang mga tao na magmula grade 1 hanggang grade 6 lang ang pinag-aralan. Walang tumutulong sa kanila. Dahil, sino bang tatanggap sa kanila kung mang-apply sila ngayon sa gobyerno na bibigyan sila ng malaking sahod, malaking sweldo? Wala. No? Kung grade 6 lang ang grado mo, hanggang construction ka lang, maghuhukay ng mga kung ano-ano dyan, yung mga manhole. Paano naman yon kung ang kita nila ay hindi talaga sapat sa kanilang pamilya? Kaya nga, nagtitraining kami ng pre-massage training sa lahat ng barangay sa buong Dapitan, Shrine City. Ngayon, ang dami namin tinuturuan. Pre ang pagtuturo namin. Kasi ang schooling ng therapeutic massage sa amin ay 6 months. Dahil itinuturo yung human anatomy at ang mga technique, pressing, rotation, friction, at single rotation, double rotation, at cross rotation, crossing rotation. Yan ang mga technique na itinuturo ko sa kanila. Kaya aabot talaga ng 5 hanggang 6 na buwan na pag-aaral. Pagkatapos noon, marami akong mga marketing director na nangangambas ng mga customer na kanilang imamamasahiin. Tag 300 to 500 a day ang kanilang sweldo. Di, siyempre, nakakatulong ako sa kanila. At ito ang patakaran namin. Ang mga babae ay bawal magmasahe ng mga lalaki. Ganon din, ang mga lalaki bawal magmassage ng mga babae. Kaya nga doon sa clinic na pinuntahan nila, wala silang nakikita na mga negatibo roon. Kasi, kahit puntahan ninyo dito, wala kayong masisilip na mga negative na gawain ng aming clinic. At ito pa ang hindi maganda. Ituloy. Yung minamassage, hindi sa amin yon, no? Yung ini-example nila, kinat nila yung video, doon yung kinuha sa kabila, doon sa KOG, sa Kingdom of God. Kasi sa amin, wala yung posisyon ng minamasahe na nakatagilid. Wala yon. At saka, yung clinic namin, hindi kahoy, hindi hardiplex, simento, building ang namin, massage clinic. Kaya ako talaga. Hindi ko talaga nagustuhan. Kasi pinagtagpi-tagpi yung mga video, hindi naman totoo. Ayan, sige. Ibalik mo, i-play mo. Dugo. Ayan, yan. Dili yan, katong isa. Anuhin natin, linawin natin. Panaginipan ng kanilang leader na ito raw ang lupain ipinangako sa kanila ng Oh, Diyos. kita mo, Ang Kingdom of but yun eh. Priests, meron Kaya mali din talaga daw yun eh. 2 massage clinic. Ayan, stop. Yun. Yun ay hindi kuha nila mula sa aming klinik. Kaya ako na talaga.
Hindi ko talaga nagustuhan. Kasi hindi sa amin yung ano nila tapos nasa video namin. No? Sus nako Maria Jose, mayroon kaya akong katarungan na makukuha dito mula sa batas, mula sa ano natin? Yan talagang paninira yun eh. Kasi yung video na yan, yung minamasahe na yan, hindi tao natin yan. At lalong-lalo, hindi clinic namin yan. Pero resulta, kumuha sila ng clinic natin, ng videos, at kumuha sila ng ibang clinic, yung aktual nagmasahe, tinatagpi nila ngayon. Di siyempre, iisipin ng mga tao na akin yung tao na minasahe dyan. Kawawa naman kami. Kaya, di ko alam kung may katarungan ako na may hustisya ba ito, yung ginagawa nila sa akin. Ituloy natin. Umano ito ng maruming dugo. Yan sa 5 katuig, madato namin. O yun. Alam ba ninyo kung sino yung babae na yan? Hindi namin alam na kinukuha din nila yung babae na yan. Yang babae na yan, hindi yan kasama namin. Kingdom of God yan. Sakop yan ni Isagani Mangkal. Ganito ang buong kwento. Ito yung totoong kwento. Sila ay yung Samulabi, taga-Tambulig, Zamboanga del Sur. Ngayon, yung asawa niya ay nagkasakit, nagsuka ng dugo. Ipinagamot nila sa akin, ginamot ko sa awa ng Diyos, gumaling. Yun namang anak niya na inalagaan doon sa kamag-anak niya na 3 years old, lalaki, dumaan doon sa aso na bagong nanganak, kinagat yung mukha, sugat-sugat yung mukha dito, nag-ano yung mga ngipin sa ilalim. Pinagamot nila sa akin, awa ng Diyos, gumaling na maayos. Wala talagang, parang walang nangyari sa bata. Kaya sila nagkaroon ng pananampalataya sa akin hanggang sa ako ay pinadala ako ng aming Supremo sa Kingdom of God doon sa Samal noong 2009. Yan ang totoo talaga. Kaya nga dapat kung magkuha kayo ng balita, alamin mo yung katotohanan para hindi kayo makasagasa ng tao. Hindi na quote sila doon, tapos hindi naman lahat ipinalabas, tapos pag resulta, kahit napakabuti ang ating layunin, ay pilit na sisirain para lang nako naman, wag naman sanang gano'n. Yung tao, yun sila, ay sumama 2009, sumama sa akin doon sa Samal. Pagdating nila sa Samal, wala silang hanap buhay. Sinong nagbuhay sa kanila? Ako. Sinong nagpapakain? Ako. Lahat-lahat ako. Ngayon, ang ginawa ko, nag-uma kami roon ng 3 hektar. Hindi lang sila. Kasi 12 mga tao na mga lalaki kasama ko roon, isa ang kaniyang asawa, may mga anak sila, na nagiging kasama ko sa pagbubukid. Ako at sila nagbubukid kami. Noong panahon na tapos na yung sa Tagalog pa kanabang anihin ng mais. Wala ng mais, ubos na lahat. Ako nang nagpapakain. Ako ang akin ang bigas, ulam, kuryente. Ako na lahat magbabayad. Ngayon, ang nangyari, away sila ng away ng kasamahan namin. Dumating ang punto na pinadesisyon nila ako na sino daw ang tatanggalin ko. Yun ba daw isang kasama ko na lagi nilang inaaway o sila ang aalis? Sabi ko, hindi naman pwede na tatanggalin ko yung isa sa inyo dahil hindi naman ito gobyerno na tatanggalin yung tao pagka may kasalanan. Away ninyo ito eh. At saka,
dumating kayo dito sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoon. Kung sino yung hindi na gustong sumama sa akin, ay hintayin natin kasi aalis yan. Sila yung umalis. Kasi para silang nagtampo na hindi ko sinunod ang gusto nila na aalisin ko yung isang kasama nila na lagi silang nag-aaway. Kaya, siyempre, ano ang sasabihin nila? Negative talaga, ituloy mo. Ihagil ko ang masad. Iyan ha. Tingnan ninyo mga kapatid. Ito pa ang hindi ko nagustuhan. Sabi niya, 5 taon lang daw, yayaman na sila. Naku, Maria Jose, never kong sinabi sa kanila yon. Bakit? Tumiwalag sila sa akin 2012 pa. Wala na sila sa akin. Ha? Isipin nyo ha, 2012 pa, wala na sila sa akin. Nasa Kaymangkal na sila noon at kasama na sila palagi doon sa Kog, hindi na sa amin. Bagamat sa panahon na yon ako ay Kog pa rin o Kingdom of God pa rin, pero hindi na sila under command ko. Doon na sila sa iba. Ngayon, ano ang nangyari? Ganito yon. Noong 2017, ang Kingdom of God ay mayroon silang organisasyon na PDDMC, Philippine Deuterium Development and Management Corporation. Ang kanilang pangangaral nito dati, 5 taon lang magmula sa 2017 ay yayaman na ang tao kasi tatayo na ang gobyerno ng Diyos at makukuha na ang Deuterium. Yan ang kanilang pakulo. Kaya nga 5 taon 2017 matatapos 2022. Kung sundan ninyo yung mga videos nila, yung previous videos nila, nandoon yung sangyaw nila, yung aral nila na 2022 tatayo na yung gobyerno ng Diyos. Kaya yung kwento na yon, yung sa babae na yon na 5 taon, hindi ako ang nagsabi. Ang nagsabi dyan, yung kasama nilang si Mangkal. Doon nila nakuha yon. Pero ang nangyayari, pagkatapos kinat nila, ikinabit nila yung sa massage, kaya pagpakinggan mo doon sa video, naging dahilan ang massage sa kaniyang sinasabi na 5 taon. Parang ang massage yung ang massage yung may dahilan. Nagsasabing 5 taon yayaman na sila. Yan ay napakasaklap naman. At yung babae na yon, yung babae na yon, muntik nang mamatay yon doon sa ilalim sa bahay ni Mungkado. Kasi doon sila nakatira sa ilalim sa bahay ni Mungkado. Inakyat ako doon sa asawa niya. Pagdating ko doon, wala ng pulso, wala ng malay. Awa ng Diyos. Sinambit ko ang Panginoon, gumaling. Parang walang utang na loob ang mga taong ito para sa akin. Ngayon, ako ang ginawa nilang masama. Tuloy. Iyon. Tuloy pa ng aming team, Zamboanga del Norte, para sadyain ang ipinapatayong simbahan ng Kingdom of Priests doon. Alam niyo po ba yung church? Ayun, tanong. Yung unang natanungan na yan, nasa dampa yan. Diyan nila kinukuha yung babae na, diyan sila nagpamasahe. Iwan ko kung kasama nila yung minamasahe tapos binidyohan. Yan yung clinic na yan. Hindi ko naman clinic yan Sa kanila yan. Pero resulta, kinat nila, idinugtong, tuloy parang sa akin. Kaya, wag naman sanang ganun. Sana naman, yung totoo talaga ang ibabalita. Kasi biro mo, buong daigdig manunood. Ngayon, sirang-sira kami sa dapitan. Yung mga kasamahan ko pag lumabas, tinitingnan sa mga tao, pati pulis dito sa dapitan, wala nang respeto sa amin. Alam ko naman kung sino yung nagre-request. Nandyan lang yung bahay na yan. Kasi simulat sa pool, salungat na sa amin yan, yung tao na yan.
Doon pa sa parke, walang hiya na yan eh. Kilala namin yan. Kasi wala namang ibang dito, dumadaan-daan, siya lang naman. Tingnan niyo naman kung anong record ng mga ganit nila dito. Baka kayo pa ang dahilan para, nako, mahirap na baka. Sa akin lang, hindi masama ang ibabalita, basta yung totoo at tama. Huwag naman yung kulang, huwag naman yung sobra. Kasi pag ganon, kawawa naman yung taong inyong ibinabalita. Yan, katulad yan, hindi naman sa amin yan. Tapos tanong, sige tuloy. Yun, yung nakapula na yan, yun, dimungkol yung tao na yan eh. Napakabait sa akin yan, tao na yan. Hindi ko naman alam na yan palang sasabihin niya. Hindi ko alam. Yung nakapula na yan, proseso yan. Nakapunta sa amin yan dito. Akala ko napakabait sa amin. Hindi ko alam na sirang-sira pala ako sa kanya. Sabi niya, sinungaling daw ako. Anong alin dyan? Anong pinagsasabi kong sinungaling dito sa dapitan? Sila yung sinungaling. Kasi sabi nila, yayaman na yung tao 2022. Hindi naman naging totoo. Ay, ang ginawa nila, kinat nila yung video, dinugtong, tuloy, kaming napagbintangan. Huwag naman ganon, mga kapatid. Sana mayroon ding risbak ito sa ibang channel para magkaalaman doon ang katotohanan. Tuloy. Yan, ako yan. Sige. Napag-alaman nila na ang pinuno ng Kingdom of Priests na si Henito, tiwalag ng isa ring religious group. Ayun. Alam niyo yung salitang tiwalag, pangit pakinggan eh. Tiwalag. Bakit naging tiwalag? Ganito kasi yon, mga mahal kong kapatid, mga kababayan, sabihin natin ang totoo. Nung namatay ang pinuno ng Kingdom of God, na ang tawag namin ay mahal na Haring Philemon Oriambunanza, nag-iba ang paniniwala ko doon sa aral niya na ang tao magkakaroon ng buhay na walang hanggan physically. Yon. Kaya, siyempre, may bahay naman ako doon sa Samal, nandoon naman ang bahay ko doon sa Samal, umuwi ako doon sa Samal. At pagdating ko doon, nagpapasya ko na ayaw ko na ng Bible. Iwanan ko na ito kasi hindi naman pala totoo, sabi ko. Ang gusto ko na lang ay magnegosyo na lang ako kasi marunong naman ako sa negosyo. Ang hirap nga nito dahil hindi naman kayo maniwala ng panaginip, papaano naman yan? Kasi ang dahilan nito ay panaginip. Pero kayo, alam ko, hindi kayo maniniwala ng panaginip. Pero pagka sa teleserye, yung teleserye, ginamitan nyo ng panaginip eh. Ang resulta, totoo pa. Diba, mayroon kayong mga teleserye sa TV na naginip ko si ganito, si ganon, at naging totoo yung panaginip. Ibig sabihin, totoo talaga ang panaginip. Ngayon, kung basahin natin sa Bible yon, ang Diyos ay dito sa Números 12:6 ay talagang sinabi ng Diyos yan. Kaso wala akong Bible na Tagalog eh. Mayroon ba kayong Bible na Tagalog? Please naman, pakihiram naman. Bible na Tagalog or English, pwede. Dito tayo sa Números 12:6, if ay correct, no? Sa Bisaya muna, basahin natin Og siya miingon, patalinghogin ninyo karon ang akong mga pulong, kung adunay usa ka manalagna sa taliwala ninyo, ako si Jehova magapakita kaniya sa usa ka panan-awon,
ako makigsulti kaniya pinaagi sa usa ka damgo. Sa Tagalog, mga kapatid, basahin po natin. Tagalog po ito. Bilang 12:6. At kaniyang sinabi, dinggin ninyo ngayon ang aking mga salita. Kung mayroon sa gitna ninyo na isang propeta, akong Panginoon ay pakikilala sa kanya sa pangitain na kakausapin ko siya sa panaginip. Malinaw mga kapatid, na ang Diyos talaga ay magsasabi sa atin sa pamamagitan ng panaginip. Basahin natin sa iba pang talata dito sa Job 33:14 hanggang 15. Job 33:14 hanggang 15. Basahin po natin. Sapagkat ang Diyos ay minsan nagsasalita, oo, makalawa, bagaman hindi pinakikinggan ng tao. Sa isang panaginip, sa isang pangitain sa gabi, pagka ang mahimbing na pagkakatulog ay nahuhulog sa mga tao sa mga pagkakatulog sa higaan. Kung magkagayoy, binubukas niya ang mga pakinig ng mga tao. Kaya mga kapatid, kami naniniwala na ang Diyos ay magsasabi sa atin magsasalita sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip. Si Maria, si Jose, paano ba nila nalaman na ang kanilang ipinanganak na si Jesus ay lalang sa Espiritu? Sa panaginip. Si Juan Bautista, paano ba nalaman ni Elizabeth at ni Zacarias? Sa panaginip. Yung kay Zacarias, aktual. Kaya yung mga propeta, marami pa dito. Kahit si Jose ay nanaginip, si Paraon nanaginip, naging totoo ang kanilang mga panaginip. Si Abraham nanaginip, naging totoo ang kanilang mga panaginip. Kaya mga kapatid, yan ang dahilan sa pananampalataya namin sa panaginip. Ay totoo naman na talagang nananaginip ako na pumunta doon ang Pangulo ng Kingdom of God, pumunta doon sa akin, tumayo siya dito sa tabi ko, sabi niya sa akin, kaya mo ba itong itayo? Sabi ko, kaya naman, mahal na hari. Sabi niya, kung kaya mo, gawin mo. Itayo mo. At ilang buwan mula noon, yung Panginoon ay nagpakita sa akin, half body. Sabi niya, tapos na ang gawain mo dito sa Samal, uuwi ka sa dapitan. Yan ang dahilan kung bakit umuwi ako sa dapitan. Pagdating ko dito sa dapitan, hindi naman pwede na kapag sisigaw ako dito, ay doon pa rin ako sa Kingdom of God kasi mayroon namang anak doon na nakaupo. Sa kanila yon, bahagi nila yon. Kaya nangangaral ako hanggang sa na sumama sa akin yung ilang mga kasamahan ngayon. At ang titulo na ibinigay sa akin ng Panginoon ay Kingdom of Priest. Kasi sabi ng Panginoon, basahin mo ito. Ilang bisis na. Yung una kasi ang pinatayo namin ay Everlasting Kingdom of the Priest of God and of Christ. Pero nagtataka ako kasi kahit gising ako, lumalakad ako, parang kinukulit ako about sa Kingdom of Priest. Kaya ngayon, rehistrado ito sa Securities and Exchange Commission ang Kingdom of Priest. No? Yan. Sige, tuloy. Sa Dapitan City, ang Kingdom of God. Bago pala kayo nila yung Kingdom of God. Yan. Very active. Yan yung tao na yan, si Edgar Ligotom yan. Apostol yan eh. Bago yan nagiging apostol, sinabi ko sa kanya yon na humanda ka, maghanda ka kasi magiging apostol ka ni mahal na hari. Tanungin mo yung tao na yan. Hindi pa siya naging apostol,
Sa Kingdom of God. Sinabi ko na sa kanya doon sa Cebu. Sabi ko, maghanda ka kasi magiging isa ka sa 12 apostol, mahal na hari. Tumatawa siya. Parang hindi siya maniniwala. Ang hindi niya alam, nung nandoon ako sa hugasan ng plato, sinabihan ako na, yan, pagtingin ko sa kanya, sabi niya, yan, magiging isa sa 12 apostol yan. Yan yung tao na yan. Yan ang nagsabi na tumiwalag. Mali yung tumiwalag. No? Parang iba yung tumiwalag eh. Kasi yung kanilang doktrina, yung paniniwala ng guro naming si Mahal na Hari, ganun pa rin ang paniniwala namin. Hindi tumiwalag. Magkaiba man kami ng samahan, pero sa puso namin, magkaisa kami sa sigaw namin. Sigaw namin ay ang bansang Pilipinas, ang siyang bansa na binigyan ng Diyos ng kanyang kaharian, at ang banal na bayan ay ang dapitan Israel City, New Mesopotamia. Pareho lang kami eh. Magkaiba nga kami ng grupo, pero iisa kami ng sigaw. Ganon yun. Tuloy. Member si Lito Yabu, isa sa Kingdom of God. So ngayon, humiwalay siya, mayroong kinuha dito at mayroong binago. Mayroon daw akong kinuha, mayroong binago. Tama naman yun. Di ko naman natanggi yun. Hindi yung binago. May bago. Kasi yung sinabing may binago, ibig sabihin, yung mayroong preach doon na binago ko. Hindi yun. Mayroon, kumuha ko doon at mayroong bago. Kaya nga, mayroong wala sa kanila. Katulad ng kalendar namin. Yung nag-i-interview ang Jessica Soho dito, talagang sabi sa mga kasama ko, hangang-hanga sila sa kalendar. Akala nga namin, expected namin na lalabas yun. Yun pala, wala. At yung mga sagot ng mga interview dito ng aking mga cardinals ay hindi rin nailabas. Ang ginawa, kinat yung video, ininugtong yung ibang tanong, ibang salita, yung ibang kwento ng tao, resulta, sirang-sira talaga. Ngayon, mayroon kaming buong video nandito sa amin. Kaya, iwan ko lang, basta titingnan lang natin kung ano ang pwede natin gawin. Sige, tuloy. Nakausap silang miyembro ng Kingdom of Priests. Oh. Kayo po ay kamag-anak ko ni Master or member na Afternoon po, sir, gusto sana namin i-feature Ayun, stop. Yun yung nakausap na inano nila sa usami. Sige, tuloy. Pero sa kalagitnaan ng pag-shoot, bigla silang pinagbawalan. Ganito yon. Bigla silang pinagbawalan. Alin ang pinagbawalan? Yung kukuha ng video kahit saan-saan. Bawal naman talaga yan, kahit sa batas natin eh. Hindi naman talaga pinahihintulot yan. Pwede nga tayong sasampa ng kaso yan eh. Kaso mahirap lang tayo. Sila mayaman. Paano yun? Dapat mayroon sanang abogado para sa mahirap. Kaya mahirap ang batas sa mahirap. Mahirap ang hustisya kukunin sa mga mahihirap. Iyon, parang may ibig sabihin eh. Kumbaga, ang ibig nilang sabihin, may itinatago. Yun ang diritsahang salita doon. Subalit, parang ganyan. Sige, tuloy. Yun. Yun ang purpose lang doon. Kasi, paano, tingnan yung mga ano natin, yung paligid natin, may mga nakahangir, may mga kung ano-ano. So, hindi naman tama yon na pagdating mo, video ka lang agad. Ang lalabas yan, parang walang batasan eh, sabi saya. Walang respeto eh. Ano ba, mga kriminal ba yung pinasok nyo? Mga drugista ba yon? Sus Maria Jose, walang ka-record dito sa dapitan ang buong samahan namin sa mga gawaing hindi maganda. Maliban na lang sa mga pinagbibintang nila na paninirang puri.
Ganon yun. Hindi ibig sabihin na binawal kasi may itinatago. Yun ang parang ganon ang ibig nilang sabihin eh. Kaya nga, wala talaga. Walang kwinta. Okay. Pasensya na mga kababayan, mga kapatid na naputol. Naputol ba yun? O nag-continuous lang? Nag-continuous? Okay. Kaya, hindi ibig sabihin na porket na binawalan ng mga kasamahan ko ang pagbibidyo ay mayroong itinatago. Kasi sa punto ng pananalita, parang may ibig sabihin sila na may itinatago tayo dito eh. Kaya yun ang hindi ko talaga nagustuhan. Tuloy natin yung video. O kayo po ay Pamela. Kasi live yan eh. Live yan eh. Makikita yung buong mukha mo doon sa buong daigdig. Tapos basta-basta na lang nila parang harassment eh. Para sa akin eh. Hindi makatao para sa akin yung ganun. Dapat, buhay professional kayo. Kasi ang tingin ninyo sa amin, pipitsugin lang kami. Na parang halos yurak-yurakan nyo na lang kami. Dahil sa mga comment ng mga CFD na winawalang hiya yung reputasyon namin, wag naman, may damdamin din naman kami marunong masaktan. Tuloy. Ng aming team, ang dalawang mga Yun, clinic stop. ang Yun ang clinic namin. Ngayon, mayroon ba silang nakukuhang negative yan? Wala. Tuloy. may-ari raw ng Kingdom of Priests. Hindi raw. Talagang amin. Yun. Opening namin sa Dipulog yun. Amin yun. Pero ang tanong, nanghihingi ba kami ng pira sa mga tao? No? Mayroon bang pinupurisyo naming mga tao na hininga ng pira para makapagtayo kami ng ganyan? Hindi po. Sino ba ang may kapital para makatayo kami niyan? Yung kasamahan namin na nandoon sa Maryland, USA, na isang kardinal din yun. Cardinal Ambrosio Resani. Anytime, pwede nating tawagan yun. Siya ang bumili ng lupa dito sa Dapitan at tinatayuan namin ng yung ganito, yung church. Actually, hindi naman talaga ito church eh. Parang meeting hall lang namin ito eh. Tapos, siya din yung tumutulong para maitayo namin ito. Kumbaga, nagko-contribute kami, pati ako. Tumutulong ako sa pagko-contribute. Malaki nga yung sa akin eh. Hindi sa akin, mil yun eh. Para lang mayroon kaming masilungan, mayroon kaming mapagsama-samahan. Yun lang ang hindi na katulad na isip nila kagaya ni Kibuloy na inutusan yung mga tao, hihingi ng pira, aakyat kung saan-saan. Uy, nako, Purya Buyag, wag naman ganon. Dahil hindi namin ugali yan. Taos puso ang pag-alagad namin sa Panginoon. Wala kaming sinasagasaang tao, kahit isa man lang. Tuloy ang video. Yun. Tuwan-tuwa nga kami. Ang kanilang massage services, nasa halagang 300 pesos sa clinic, Yes. 500 pesos naman kung home service. Yun ang hindi namin katanggap-tanggap. Amin yung pinakita ninyo na clinic, pero yung minamasahe, hindi amin tao yun. At hindi namin clinic yun. Tinan nyo, Hardiplex yan eh. Hindi ba kayo nahiya? Yung pinupokus niyo sa video, yung kinukunan nyo ng video, building yun eh. Tapos yung Hardiplex eh. Kaya, winawalang hiya nyo kami. Yan ang totoo. KMGS. Winawalang hiya nyo kami. Sinira nyo yung reputasyon namin. Pati buong samahan namin. Kaya, ultimo yung mga bata, pag lumabas, kinukutya ng mga tao. Dahil sinabi niyo, mayroong 3 asawa na minor de edad.
Anong akala nyo sa amin? Hindi namin alam ang batas. Alam namin ang batas eh. Kaya, kahit ang tingin nyo sa amin ay pipitsugin lang, masyadong tingin ninyo talagang napakababa lang, pero nagkamali kayo. Mayroon din kaming kunting alam sa batas. Yun ngang sinasabi sa Senate Electoral Tribunal 1987, Bills of Rights, Article 3, Section 1, ang sinasabi roon, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. Yun ang kaya mayroon din kaming alam. Hindi basta-basta na, mayroong 3 asawa roon na minor de edad. Sus Maria Jose, sino dito? Sino dito? Alam ko ito eh. Baka ikukunik nila ito doon sa nagdidimandang lula. Sigurado yun eh. Kasi nga gusto nila na gawin akong katulad ni Aguila, katulad ni Kibuloy. Ay naku, mahiya naman kayo. Yung ano ba yung record ni Aguila? Nagiging record ba sa amin yun? Sus Maria Jose. Yun namang kay Kibuloy, ano ba yun? Yung mga ginagahasa, di umano. Hindi natin alam kung totoo o hindi. Magiging maritis lang tayo dyan kung hindi totoo. Yun ang mga ayon sa akusa sa kanya. Tapos, ginawa ba natin yan? Mayroon bang babaeng likramo laban sa akin na ginahasa, kung ano-ano? Wala naman. Tapos pipilitin ninyo, igaya niyo ako sa kanila. Napakalungkot naman isipin yung mga ganitong akusasyon niyo. Parang hindi kayo tao. Sa totoo lang, parang hindi kayo tao. Parang napaka-manhid ninyo. Hindi kayo maaawa sa tao na walang kasalanan. Pilit ninyong lagyan ng kasalanan. Kaya, nako. Sige, tuloy. Ito, ng maruming dugo. Yung posisyon na yun na nakatakilid, wala kami dyan eh. Minamasage nakatakilid, wala kami yan. Hindi sa amin yan. Sa kanila yon, sa kug yun. Tapos, idinugtong nila sa klinik namin, ang akala ng mga tao, atin yon. Sino namang kawawa? Mayroon bang katarungan ito? Mayroon ba itong hustisya para sa amin? Wala. Okay lang yun. Kikita kayo. Kami napapahiya, kayo ang kumita. Pero, nako, ako naniniwala ako na ang Panginoon ay gaganti laban sa mga taong mapang-api. Tuloy. Marami pa dyan eh. Gumawa din siya, pero Sige. yung concept, galing din dito. Sige, tuloy. Sa istorya sa Israel, sa Pilipinas, Pag sinabi mo wala na kamakayan. Stop. Yun yung paliwanag na resurrected body. Paniniwala namin yan eh. Yung iba, naniniwala sila na life after death. Sa kanila din yun. Mayroon naman tayong free ng paniniwala eh. Kami, naniniwala kami ng resurrected body. Kaya nga kami, ingat na ingat kami sa pagkain, ingat na ingat kami sa mga gawaing laban sa masama na pwedeng ikakapahamak ng aming kaligtasan. Paniniwala namin yan. Kaya wala na kayong dapat makialam doon. Kung anong paniwala nyo, di sa inyo yun. Ang mahalaga, wala tayong niyurakang tao. Sige, tuloy. Yun. Hindi ba kasi nagsasabi parang meron din daw mga involved na pera, donations, Yun, stop. Ang daw kasi mayroong mga involved na donation. Yung donation,
Kung mayroon mang donasyon sa palagay ko, ako ang unang mag-donate eh. Ha? Hindi na magdodonate yung mga tao para sa akin. Halimbawa, katulad kay Cardinal Ambrosio Rizani, nag-donate siya ng 20 sakong simento. O, para matapos ito. Oh. Yun namang kasama namin doon sa Simirara Antique, nag-donate siya ng parang yung yero. O, yun ang mga donasyon. Tapos tuloy. Yun, about sa ikasampo, yung 10%. Yung Satanista, tumatanggap yan ng 10% ayon sa paniniwala mo. Yung Katoliko, bakit wala bang 10% yun? Bakit hindi yung kino-question yun? Sa amin, mayroon kaming 10%. Pero yung 10% ay ayon sa iyong pananampalataya. Kung hindi naman, wala naman. Hindi naman ibig sabihin na sa pilitan, yung katulad nung sinabi na obligado. Obligado. Anong obligado? Para kang hino-hold up yan eh. Yung salitang obligado eh. Sa ayaw at sa gusto mo, parang ganun eh. Kaya ako, hindi ko talaga nagustuhan yung palabas na to. Pero, napapahiya na tayo buong daigdig dahil sa KMJS na yan. Kaya, wala tayong ibang kakampi, Panginoon lang, para makapaghiganti tayo sa pamamagitan ng Panginoon. Tuloy. Pero nasaan na nga ba ang leader ng grupo na si Henito? Oo. Tama, parang bugal-bugal, no? Pero nasaan na nga ba ang leader na si Nito? Tapos sabay cut yung video. Yung sinabi ko na mabuhay, yun yung pag-opening namin eh. Kaya sinabi ko mabuhay kasi tuwan-tuwa kaming lahat. Sila may mga trabaho na kumikita na rin. Dati kasi hirap na hirap sila. Ngayon, mayroon ng clinic, mayroon ng magsusweldo ng malaki-laki. Mayroong 15,000, mayroong 10,000. Aba, kinsinas katapusan, magtatanggap ka ng ganon. Di ba malaking tulong na yun? Dapat sana yun ang bigyan nyo ng pansin eh, yung mga mahihirap nating kababayan na napakahirap kumita sa isang araw. Dapat yun ang tutukan natin. Dapat yan ang pagsamasamahan natin. Yan dapat, hindi yung puro paninira, at least kumikita. Napakasaklap naman isipin yun. Talagang hindi makatao. Dito sa dapitan, ang daming mahihirap dito eh, doon sa bundok eh. Yun, anong gagawin niyo doon? Mayroon ba kayong ginawa? Kami, umakyat ang mga kasamahan namin, yung mga training team, yung mga trainees team, nag-train kami roon. Free ang pag-training namin. Pagkatapos na sila'y pumasa sa pag-aaral ng therapeutic massage at wellness massage, ibibigyan namin agad ng trabaho. Mayroong clinic at mayroong marketing director na magmamarket. At iniingatan namin ang reputasyon na hindi masira. Ang babae, ang minamassage din ay babae, ang lalaki, ang minamassage ay lalaki. Kahit ngayon, pupuntahan mo yung clinic namin, 2 clinic, ganon ang kalakaran namin. Kaya napakalinis ang samahan namin, pero binahira ninyo ng masama sa publiko. Sino bang matuwa dyan? Tuloy. Ano itong grupo na Kingdom of Priests na kanyang binuo? Yan, sa Usanis yan, sa parke yan. Yun yung nagtulong-tulong kami roon na nanguha ng naglilinis sa parke. Yan yung picture na yan. Nagtulong-tulong kami. Ngayon, ang parke, awa ng Diyos, napakalinis na. At yung mga tao roon na nagtatrabaho, swildado ko yun. Ako ang nagswildo. Yung mga nagsutana ha, hindi yung hindi nagsutana. Yung mga nagsusutana, ako ang nagsiswildo dyan. Nakatulong ba kayo dyan? Tapos pilit niyong sinisira yung samahan namin na hindi naman kami nanghingi ng pira kung kani-kanino para mabuo ito. Kaya napakawalang hiya talaga. Sige, tuloy. Priests, meron daw 12 mga opisyal na tinatawag nilang gate o pintuan. Sila raw ang katuwang. Yan, tingnan ninyo. Tuwing linggo, ginagawa namin. Dadapa kami, magdasal kami. Maimti ng
sa maimtimang pagdadasal na sana palaging sumasbaybay sa amin ang Panginoon, bibigyan kami ng yung malamig na kaisipan, mapagpakumbabang loob, bigyan kami ng matalas na pangunawa, at palawakin pa ang puso namin na tumulong sa mga maraming mahihirap. Yan ang gawa namin, kaya hindi talaga maganda ang paninira ninyo sa amin. Tuloy. Master na si Henito sa pamamalakad ng simbahan. Ang tao, maliligtas yan kung dumadaan siya sa ito or Yun, yung nagbi-blessing tayo sa krus. Kasi nagagalit sila, bakit daw walang Kristo na ipinako? Eh kung maglalagay tayo ng Kristo na ipinako dyan, di dapat may marunong magkulit dyan at totoong mukha ni Kristo talaga. Eh kung maglagay naman tayo ng pormang tao, hindi naman totoong si Kristo yun, piki pa rin yun, yun ang kulto. Ilalagay-lagyan mo ng tao, yung pala, hindi naman si Kristo yung mukha. Aba, yun dapat ang sabihing kulto. Problema, naniniguro nga tayo para hindi tayo sabihang kulto, hindi na tayo naglagay ng mga taong ipinapako dyan. Paano yon kung ang nakapako sa krus mo ay si Barabas, yung dalawang tulisan, sabihin si Kristo, hindi naman si Kristo yung dalawang tulisan. Kaya para hindi tayong pagbintangan, hindi na kami naglagay. Kasi kung maglagay kami ng Kristo kunwari na nakapako dyan, kung sabihin na naman ng mga antay, na ayan yung nasa krus nila, si Dimas at si Istas ang nakalagay, wala pa yung Sus Maria Jose. Kaya wag naman ganon. Sige, tuloy. Yun, nag-ordina ako ng bishop. Sige. Hanggat. Pero nung tanungin sila ng aming team kung totoo Yun. ang aligasyong may 3 asawang menor de edad si Henito, tumikom ang kanilang bibig. Yun, yan ang hindi ko nagustuhan Hindi tumikom. Sinagot kayo. Ang problema, hindi ninyo tinuloy, kinat ninyong video. Kasi talagang ipinipilit ninyo na mayroon akong asawang minor de edad, yan talaga ang pakay ninyo, sirain talaga kami. Mayroong sagot doon na ang sagot ng kasama namin na hindi totoo yon. Hindi totoo na mayroong 3 minor de edad. Kahit puntahan ninyo ngayon dito, wala kayong makita sa ipinaparatang ninyo sa amin. Kaya yan ang hindi ko nagustuhan. Parang para talagang bibigyan nila tayo ng kasalanan sa gobyerno. Yun talaga ang nila. Sige, tuloy. Sa ikalawang araw Yun. Ibalik yung 3 na yun. Yung tatlo na pinakita. Yun, tingnan nyo, di ba may doon sa sige. Ito sabi, parang meron din daw mga involved na pera, donation. Sige, pa, wala na ba? Layo, pa. Sige. Malayo yan Ayun, na-atras kunti. Yun, yung time na yun, nandoon ako sa Manila yan labas ng kanilang tinutuluyan. Yun yung time na yun na nasa Manila ako. Paano ko kung nandito ako na ang haharap para walang pag-aalinlangan. Kaya nga, nag-message ako na isit natin ang tamang oras, tamang lugar. Kasi wag dito, doon tayo mag-i-interview. Tamang oras, tamang araw, tamang pizza, tamang lugar. Kaso sila, hindi talaga sumang-ayon. Nagmamadali talaga sila para kumita. Yan ang totoo doon Kasi vlogger yan pag kumita, pag malaki, pag milyon yung manunood, magsisweldo si Mita sa kanila.
Kaya parang mga halang ang kaisipan ng mga yan. Kumita lang. Basta't kumita lang, bahala na kung may mga nasagasaang tao na walang kasalanan. Sige, tuloy. Wala na? Hindi, yun pa yung yung si Stephanie. Okay, diretso lang yan. Yan, stop na yan. Yan di ba mayroong kartulina sa likod? Programa yan eh. Programa yan. Kahit sino. Tingnan mo. Kahit sino, saan man tayong, may mga programa eh. Sa church, may mga program. Ang problema, ginawa nilang totoo buhay. Programa yan eh. Yan may sa tarpaulin doon sa likod. Tapos ngayon, isinisiwalat nila sa publiko. Napakasaklap naman isipin. Sige, tuloy. Ang aligasyong may paglalang... Yan. Yan ang nila, ipinipilit, ididikdik nila sa akin na 3 o manong asawa na mga minor de edad. Yan. Lahat ng mga babae, siyempre, alangan naman, paalisin natin yan. Gustong magpa-picture, paalisin mo, napakababoy mo naman. Paalisin mo, lalapit sa'yo para magpa-picture. Paalisin mo. Kahit naman sinong pangulo, pag nagkakataon, talagang magpapa-picture sila kasama yung grupo. Kaya yan ang hindi ko katanggap-tanggap yung video na yan eh. Sige, tuloy. Ganito, tumiko ang kanilang bibig. Tumiko. Sa ikalawang araw ng paghahanap ng aming team kay Henito, nadatnan nila ang ilang miyembro ng grupo sa labas ng kanilang tinutuluyan. Makausap ko si Sir Benito. Kasama po kayo sa mga. Yan, sa Manila ako dyan eh. Paano yan? Kung mayroon lang ticket na babalik agad ng 5 minutes eh. So wala ako sa time na yan. Kaya nga nag-message ako na bigay ang tamang lugar, oras para doon tayo maghaharap. Sige, tuloy. Pwede po ba kayo formal na interview? Hanggang sa nakatanggap ang aming team ng text message mula sa isa pang opisyal ng grupo. Ma'am, sabi po ni Master, habang wala pa siya kami 12 weeks ang kanyang representative. Yun, nagmagandang loob na ako dyan. Kasi noong tiningnan ko, hindi pa naman matapos yung ginagawa ko doon. Talagang late kami sa biyahe. Kaya binigyan ko ng pagkakataon na yung 12 tao ang ipaharap ko sa kanila. Sige. Sa Kingdom of Priests na tinatawag nila, humarap ang 12 gates o ang kanilang mga opisyal. Kaya kami lang ang dito ngayon para makasagot sa mga tanong. Yan yung... Alam niyo mga kapatid, napakahaba yung kwento na yun eh. Di ba, Kardinal? Umabot ng 3 oras eh. Ang resulta, ilang seconds lang yung kinot nila, tapos dinugtong yung ibang salita. Sige. Na ang kanilang pinuno na si Henito, tiwalag ng isa ring grupo sa nakita. Sinabi niyo bang tiwalag? Hindi niyo sinabi. Bakit sinabi dyan? Sige, tuloy. Dahil tinatanggi na mahigit Oh. sa isa ang asawa nito. Hindi daw niyo itinatanggi na mahigit sa isa. Kaya siyempre, ang dugtong yan, hindi nila idinugtong. Hindi nila inilagay dyan yung sinasabi ninyo na hanggang sa programa. Di ba? Di ba sinabi mo, pinapaliwanag mo na sa programa yan. Ang problema, kinat nila yung video. Sige, tuloy. Kung na meron sa aking kasama na 3, sila po ay mga followers. Ayun. Sige. Kung i-recognize na, hindi 3, wala silang na. Hindi sila nagsipin. Yung salita na yun, talagang napakalayo yun, di ba? Pag i-ano mo yung buong mo,
Hindi yun hindi yung paliwanag Kaya magduda talaga yung publiko. Sige, tuloy. Kahit pa hindi siya minor, kahit pa minor pa siya, depende yan kung ano yung sinasabi ng Espiritu. Hindi naman. Oh. Sige. Ang pumag- Yung sinasabi mo na depende niya kung sinasabi ng Espiritu, malayo sa kanila yun. Oh, at saka yung paliwanag mo doon napakahaba, tapos nag-quote lang sila ng kaunti, tapos parang yung nila, yung talagang ididikdik nila na para isira sa atin. Yan ang yan ang naintindihan ko sa video na yan. Sige, tuloy. Mga gawain na labag po sa moralidad. Pero kung meron pong mga concerns, halimbawa, yun nga po katulad nga na may question ng mga minor de edad na involved, sa hindi magandang paraan. Siyempre, makapagsalita talaga siya dyan dahil doon sa pinalalabas nila. Kaya sa akin talaga, napakasakit isipin. Patunayan nila dito. Sige. Yung maging mapagmatsyado. Hindi ko pwedeng Sige. tatlo ang asawa because meron tayong tinatawag na batas against bigamy kung saan ang pag-aasawa ng higit sa isa ay pwedeng patawan ng parusa at criminal offense ito. Okay. Sa batas natin, ang makikipagtali sa minor de edad, automatic ito na statutory parusa ay pagkakakulong na 20 years to 40 years. Okay. Kita mo? Yan ay napakabigat pakinggan sa mga tao. At yan ay nagmumula doon sa kanilang sinabi na may 3 minor de edad. Hindi magsasalita yung abogada na yon kung wala silang sinasabi na mayroon ng 3 minor de edad. Yan ang napaka-worst sa atin. Kaya parang napapahiya yung mga kasamahan natin. Sige, tuloy. Nila, kung kami, bakit kung yung ito? Yun yung salitang yung salitang kulto-kulto. Wala yan, normal yan. Kahit sino, grupo, nagsasalitaan ng kulto. Yung Katoliko, sinabihan ng kulto sa Sabadista. Yung Sabadista, pinagsabihan ng Katoliko na sila'y kulto. Yung Iglesia ni Manalo, kay Ibuloy, kay sino-sino. Kaya wala na yan, yung kulto-kulto na yan. Ang totoong kulto, yung nangangaral ka na ang inyong ipinangaral hindi itinuturo sa Biblia. Yan ang kulto. Pero yung mga tao na salita ng Diyos ang ipinangangaral, walang dagdag, walang bawas, ay hindi kulto yun. Sige, tuloy. Saka, teka, yun ang salitang kulto, system of religious worship. Cult is a system of religious worship. Kung ganito, hindi makakalabas. Kahit sinong grupo na sumasamba, sistema ng pagsamba, ay bilong sila sa kulto. Kaya lang, yung kulto kasi, yung salitang kulto, ginamit yan sa mga grupo na mga brutal. May mga brutal na ginagawa. Sa atin, awa ng Diyos, wala namang ginagawa tayong brutal. Sige, tuloy. Hindi naman lahat naniniwala sa kanya. Wala niya matapos sa amin, nakasulat yan na talagang nadaan mo kami kahit pa sa kalayo. Sige. Sila ang sinasabi nilang maayos nilang pamamalakad. May iba silang mga membro. Yun, yan ang gusto ko. Sige, tuloy pa yan. Gaya ng pamilya ni Gerald mula Barangay Midyan sa Davao City. Yun. Dati po, taga-sambang kami, Yun yung tao na yan. Ngayon, mabinata na yan Noon tumira sa akin yan, ano pa yan? Maliit pa yan. Wala pa yung kamalay-malay noon. Ngayon, kung magsalita siya, napaka worse na. Kasi sabi niya, binanta. Para bang, hindi naman itinuloy kung ano yung binanta. Ay, ituloy mo yon. Sige, ituloy. paling nakita niya na hindi nga grupo, na naigan niya siya sa storya ng Tayka. Yung tinutukoy niyang kininga grupo, yung grupong ito, wala pa ito noon Kasi yung grupo na ito, itinayo ito, na parehistro ito, 2022. Umalis sila sa akin 2012 pa. Yung tinutukoy na grupo, yung Kingdom of God, hindi ito. Pero kasi hindi alam ng publiko.
Di siyempre, ang akalain nila, iisipin ng mga tao, yung sinabi niyang ang grupo, yung itong grupo. Kasi habang nagsalita ng grupo, pinapakita yung nakaparid tayo doon sa karsada. Yan, hindi makatarungan eh. Sige, tuloy. Kuban ko ni ako ang amahan, ang naganahan akong amahan ba kay school ang lugar. O, yun. Stop. Yung sinasabi niyang amahan, yun yung nagsusuka ng dugo. Ang daming sinuka ng dugo. Tumawag siya sa akin, sabi niya, gamutin mo ako. Ginamot ko. Awa ng Diyos. Talagang totally healed. Gumaling siya. Ngayon, yun namang anak, akala ko nga siya yung bata na yun na kinagat ng aso yung mukha. Na araw ng Sabat yun eh, Sabado, dinala nila sa amin doon sa Mulabi na pinagamot. Awa ng Diyos naman, gumaling. Agad-agad, walang mga sugat yung mukha. Kaya naging close kami, naging close talaga. Hindi pa sila kaanib noon. Hindi pa kami kasama sa Kingdom of God. So dahil yon, naakit sila na sumama sa Kingdom of God, hindi sa Kingdom of Rest. Kaya noong umuwi kami doon nung pinauwi ako ng Supremo sa Kingdom of God na si Malnari doon sa Davao, sumama sila roon. Pati yung buong pamilya niya. Nung unang-una, talaga namang mabait yung tatay niya. Super bait yung tatay niya. Kaya lang, medyo nung tumagal na lagi na silang nag-aaway ng mga kasama nila, hanggat sa dumating yung punto, kasi marami silang mga dumaog, pilido. Dumating yung punto na pinadecide ako na sinong aalisin, sinong papaalisin. Yun daw isa na kanilang laging kaalit o sila ang kusang aalis. Hindi ko tinupad kasi ayaw kong diktahan nila ako. Sabi ko, hindi naman maari na gagawa tayo ng ganyan. Pinag-ayos ko sila. Tapos, tuloy. Yung babae na yan, sige. 5 katuig madato kami. Yun, stop. Yung sinabi niyang, 5 katuig madato nami. Sa Tagalog, 5 taon, yayaman na. Sus, Panginoon ko. Yung salita na yan, yun ang sakob. Dahil doon sa PDDMC o yung Philippine Deuterium Development and Management Corporation. Doktrina nila yun, hindi ko doktrina yun. Kasi daw sa 2022, lilitaw yung kaharian ng Diyos, yung gobyerno ng Diyos, at makukuha na daw yung deuterium na nasa Surigao. Isa kanila yun. Tapos, ituloy. Di ba, parang sa atin pupunta. Pag-uma, ang ihaging kuan masad. Yung uma, ang ihaging kuan masad. Di ba mayroong kat? Napakalaki yun eh. Napakalaking ano yun eh. Kate, ang salita doon, yung uma, tapos yung massage. Ang mapagbintangan na nagsasabing yayaman sila sa within 5 years, yung massage. Yun ang mapagbintangan dyan. Hindi naman yan eh. Sige, tuloy. Pero malayo raw sa paraiso ang naging buhay nila rito. Stop. Totoo yun. Malayo sa paraiso. Bakit? Lasinggiro eh. Talagang ang hanap buhay nila noong sila'y humiwalay na sa akin, manguling. Alam mo yung manguling? Yung ano sa Tagalog yung mangunguling? Yung ng mga kahoy, tapos gagawing uling. Yun ang hanap buhay nila. Tapos, pag ang binta nila, ibibili nila ng tuba, yung mga kung anong-anong alak, inumin nila. Tapos, pag lasing magwawala, paririnig-rinig sa amin, sila yung Tapos ngayon, ibinibida nila sa akin. Sus Maria Jose. Sige, tuloy. Sa utos ni Manong ni Henito, bawat miyembro obligadong magbigay. Ayun, yun ang hindi totoo. O kayo dito, bakit sila ang tinanong? Kayo dapat ang tanungin, yung mga miyembro. Sinabi ko ba sa mga tao ninyo na obligado kayong magbigay na ika-10 bahagi sa ayaw at sa gusto nyo? Kasi yung salitang obligado, sa ayaw at sa gusto yun eh. Yan ang ibig sabihin ng salitang obligado. Kaya, kahit sino makakapanood yan, kasama natin, hindi talaga magustuhan yung palabas na yan. Sige, tuloy. 10% mula sa kanilang kita. Yun, stop.
yung 10% kahit sino yan. Sa pangalan ng Panginoon, kahit ang Katoliko Romano, kahit ang Sabadista, sila'y tumatanggap at hindi sa pamamagitan ng sapilitan. Hindi yung obligado di umano, pakalayo naman yun. Sige, tuloy. Kami, ganyan tayo, like siya, kuan, income, to, mga tag 10%. Yun, yung mangkal na yan, isagani mangkal. Yun ay, kasama ko yan dati sa Kingdom of God. Nung namatay si Malnare, naggawa siya ng kanya na si David na daw ang maging hari sa 2022. Wala daw eleksyon na mangyayari sa 2022. Noong hindi naganap, ay hindi na lumabas. Tapos ngayon, sa akin nila isisira. Sus, Ginoo ko. Paano naman yan? Sige, tuloy. Po talaga yung member na magbigay po ng 10% sa leader. Dati may kumakamit na malaki. Sa tanan po nga, sa pag-harvest na mong mambalik, sa tanan na mo ipakaon sa grupo. Yun. Stop. Gusto kong sagutin yun eh. Yung tao na, yung bata na yun, noong time na yun, talagang parang nasa mga 7 yata siya noon eh. Iwan ko kung 7 o 6 years old pa siya noon. Hindi totoo yun. Kasi nandito yung mga kasama nila dati. Pagdating kasi namin doon, yung lupa ng mga Mungkadista na 3 hektaryas, pinangungunahan ko. Ako yung nag-uuma. Ubukid. Nagbubukid o nagsasaka. No? Ako mismo yung nangunguna. Nag-guide sa mga tao. Kaming lahat, mga 30 katao kami o higit kami, sabay-sabay kami doon na nagsaka, nag-ano sa lupa na yon, nagtanim ng mais. Pagdating sa aanihin yung sabi saya, pasanggion na yung mais, kaming lahat ang kumakain. Ngayon, noong nandito na ako sa dapitan, nagkanya-kanya sila. Nagkanya-kanya. Sila naman, pagka walang bigas, hihingi doon sa kasama nila. Pag yun naman kasama, walang bigas, hihingi din sa kanila. Kumbaga, parang tulungan na lang. Pero ngayon, ang pinalalabas sa interview, yun daw nila, pinakakain ko sa lahat. Sus Maria Josep naman. Hindi ba kayo, nako, 100% pag bilta sa Panginoon sa inyo, baka karmahin pa kayo dyan. Ako na nga yung tumutulong sa inyo eh. Ako ang tumutulong. Nililibre ko kayo sa panahon na nandito pa kayo sa poder ko. At hindi ko kayo pinaalis. Umalis kayo dahil noong nag-controversial noong 2012, sumama sila doon sa isang sakop ko na humiwalay dahil gusto ding tumayo. Gusto ding maging koronahan siya ni mahal na hari Pilimon Rembunan sa Pangulo sa Kingdom of God. Kumbaga, inggit ba? Inggit sila sa aking katayuan. Sige, tuloy. Nakasabot ma'am nga, kung saan yung grupo. Kita mo, parang talagang sinisira talaga, no? Doon ko nakasabot ma'am nga, unsa man nga grupo. Napakahinas naman yung bata na yan. Sa panahon na yun, batang-bata pa siya. Hindi ko nga alam kung tumutulong yan ng paglinis, ng pag-alis ng mga damo eh. Paggapas ng mga damo. Hindi ko nga alam kung tumutulong yan eh. Yung tatay at saka yung mga ibang kapatid niya, yung malalaki, tumutulong yon. Hindi lang naman ako. Marami kami. Hindi din dan sila. Marami kami doon eh. Sabay-sabay kaming nagbukid. Tapos yung sinabi niya ngayon, talagang paninira ang kailangan. Hindi katotohanan ang sinasabi. Sige, tuloy. Okay. Suportahan mo yung kung ba sa iya ha? Baligyan mong balay. Yun. Kita mo ha? Napakapangit tingnan yun. Pakinggan. Sumusuporta yung asawa ko sa kanila. Ako pa nga yung nagpamasahe. Ako nga yung nagbibigay ng masahe sa asawa niya papuntan sa Amali. Tapos, ang sabi niya, ibininta yung bahay. Ngayon ko nga lang nalaman na nagbinta sila ng bahay. Nasaan yung pira ng bahay niyo? Binigay ba niyo sa akin? Hindi ba kayo matakot sa karma?
Sa gaba sa Binisaya. No? Hindi ba kayo matakot sa gaba? Nga kanang gaba, naamang ginang gaba, magsunod-sunod man ang gaba sa tao. Mag-istorya mo gingon ana, wala mo mahadlok sa Dios. Basta ang tao gani, dili mahadlok magabaan, wala na mutuo sa Dios. Kaya kung ang tao mutuo sa Dios, mahadlok na gaba. Kung ang tao mutuo sa Dios, mahadlok na gaba. Pero kung ang tao dili mutuo sa Dios, di na mahadlok o gaba. Unang kanang yung istorya nga, gibaligya yung balay kay gisuporta. Gusto man to'y alam na ko ana. Gibaligya ilang balay dito, kay di na sila manguli sa tambulig. Muna'y tinuod. Kay dito na lang sila sasamal kay nahitabo ko na kay dito na lang sila magpuyo ba. Kay gikup-kup man sila sa mga mungkadista dito. Muna'y hinungdan sa pagbaligya. Dili kay gibaligya ninyo kay ang halin gihatag nako. Mahiya naman kayo. Sige, tuloy. Ay, isa po ito. Nagamit namin niya. Pero hindi raw nila masikmura. Yun. Ang utos na asawahin ka nito. At Ay, sa ni General. Yun. Yan. Talagang, nako, magkakahiyaan talaga tayo dito. Alam niyo mga kapatid, mga kababayan, kasi live na ito eh. Hindi na pwedeng tatahimik tayo dito eh. Yung babae na yon at saka yung papa at mama niya, nung buhay pa, yung papa at mama niya, hindi ko alam na pumunta sila doon sa kay mahal na hari. Doon ako sa Mulabi kasi taga Tambulig din yun eh. Mga dumaog yun, iisang pamilya yon. Hindi ko alam na nandoon na sila kay mahal na hari. Kasi nung time na yon, gusto nila na yung anak nila ipasawa sa akin. Hindi ako nangligaw, kahit man lang kunti, hindi ko nanligaw. At hindi ko rin sinabi sa kanya na asawakin kita. Pagdating ko doon, sinabi lang ni Mahal na Rio, ito yung asawa mo. Ito yung asawa mo. Tapos, tawa-tawa. Ngayon, nangyari na mayroon kaming anak na isa. Ngayon, noong time na yon, napakahirap namin. Yung halos ang ulam namin ay yung gulay na kamunggay o malunggay sa Tagalog at saka yung papaya. Paulit-ulit yun sa loob ng isang taon. Kung mayroon mang isda, tuloy ha? Ewan ko sa Tagalog, ano yung tuloy? Tuloy pa rin ba yun? Putulin namin ng 3, lagyan ng kamunggay. Ganon kami kahirap. Kaya umalis. Kasi yung time na yon, yung mga magulang niya, umalis na sa akin. Sumama na sila kay John Olivar dito sa Mulabi. Mayroon na silang sinasandalan, yung mga mungkadista. Kaya, umalis sila sa akin at nilalait nila yung kahirapan ko. Kaya, ang ginawa nila, kinuha nila yung anak nila na ang idinadahilan na ibisita lang nila. Hindi ko alam kasi nasa dapitan ako noon. Dinala niya doon yung anak, yung si Stephanie. Tapos, hindi nagpaalam sa akin. Siyempre, asawa ako. Mag-asawa kami noon. Kahit hindi ba naman kami kasal, pero nagsasama kami sa isang bahay. Hindi, siyempre, sabi ko, bakit hindi nagpaalam? Ganun lang ako, kunting-kunti lang. Hindi yung katulad na sinasabi niya ngayon. Ang sabi daw ng kanyang ina, pinakain siya doon ng litson manok, yung mga bangus, tapos sabi niya, yan, babalik ka pa ba doon? Babalik ka pa doon, lagi ka lang pinakakain ng kalamunggay, yung malunggay. Yun, tingnan mo yung pagkain mo, ang sarap. Hindi na bumalik. Yan yung totoo. Pero hindi ko sila pinaalis. Sige, tuloy. Nooy 18 anyos, na si Stephanie. Ano bang kasalanan ko? Sila ang namimilit sa akin dyan eh. Hindi naman ako. Sige. Karoon ng isang anak. Yun. Sa kanila yon. Yung apelido sa kanila. Hindi ko ka-apelido yan. Sige. Nung pag-alis, tinakot niya kami. Yun yung sabi niya, tinakot. Yan ang hindi ko nagustuhan. Hindi ko ugali yung manakot ng tao.
tinakot niya kami. Parang ano talaga, ang layunin ng kanilang pagtindig dyan ay sirain ako. Kasi dati pa yan, 2012, umalis na sila. Isipin mo, 2012, 2024 na tayo ngayon, 12 years ago na. Sus Maria Jose. Tapos nakita nila ngayon na ganito, baka nainggit na naman o ano. Suya, kuya maning suya. Ako naman ay naglilingkod lang ako sa Diyos. Talagang totoo ang paglilingkod ko. Sige, tuloy. Kot yung parents ko na ipapakulong daw ako kasi kinidnap ko daw yung anak niya sa... Saan yung katotohanan niyan, yung sinasabi niya? Hindi ko kayang gawin yan. At hindi ko kayang sabihin yung mga ganon. Mga paratang. Sige. At saka ito pa, isa. Noong 2016, 2017, 2015, 16, 17, nagpaparin tayo doon sa Samal. Sumasama sila eh. Yung birthday ko, pumupunta doon. Talagang walang nangyayari. Talagang very sport. Tapos ngayon, biglang sumulpot. At kinuha ng KMJS ba yan? Kinuha ng KMJS para gawing negative sa laban sa atin. Kaya ang layunin dito ay sirain talaga tayo. Yun ang layunin ng palabas na ito. Siyempre, negative yung isasabi nila kasi nga, mga tiwalag yan eh. Talagang tumiwalag na yan. Siyempre, may galit yan, may puot yan. Lahat ng paninira, sasabihin talaga nila laban sa atin. Kaya, yun ang ugali ng kanilang interview na kahit pag nakita nila na yung parang walang ka is not very beautiful yung laman ng interview, hahanapan nila ng parang maging negative ito para pagsama-samahan ng mga manunood at lalaki ngayon yung viewers, magsisweldo si Mita. Ganun yung technique yan eh. Kaya kawawa talaga. Sana mayroon naman tayong mailalaban dyan. Sige, tuloy. Kinidnap yung anak ko. Anak ko naman ito. Tapos hindi po talaga ako bumalik sa kanya. Anong kasalanan ko roon? Wala. At saka, hindi naman ako sila naman pumunta. At saka may asawa yan eh. May anak siya sa asawa niya. Yan ang tunay niyang asawa. Kaya sana naman, KMJS, wag naman ganito. Na kung totoo na ang layunin ninyo sa pag-i-interview ay pagsiwalat ng katotohanan sa publiko, wag yung ganito na pupulot lang kayo ng kaunti, tapos yung hindi yung buong kwento yung ilalabas ninyo. Talagang may mission din kayong parang manira. Ganon. Nako, napaka-pangit naman yung style na yan. Yung tao na yan, tingnan mo. Ni Ma'am Kay, nalok po ni Ma'am Kay sa hulgaan ni... Yun. Kita po, nahadlok po ni Ma'am kayo sa hulgaan mi. Diharapon ko to. Ano yung klase yung panghulgaan? Siyempre, magdududa yung gobyerno ngayon na, katulad ito kay Kibuloy. Kasi si Kibuloy ng Yan ang ibig sabihin na naman eh. Yan, may talaga. Yung video na yan, may pakay talaga yan na hindi maganda laban sa atin. Yan. Talagang ganon kasi. May talaga ma'am, natatakot kami kasi pagbibintangan. Ang totoo yun, sila ang maghuhurumintado pag lasing na eh. Sisigaw nga doon sa harap ng bahay. Pag lasing na. Maria Jose, tapos ngayon, yan ang sinasabi ng anak ko. Ako, wala akong ibang abogado, wala akong ibang manlalaban, wala akong ibang kakampi, Panginoon lang. Kaya sa Panginoon ko ito, mayroon tayong mahigit o pinakalabaw nga hukmanan, ang hukmanan sa Diyos. May maghukom aning tanan. Sige, padayon. Kinuha namin ang pahayag ng Kingdom of Priests tungkol sa mga paratang na ito, pero tumanggi sila magkomento. Ayun, napaka-sinungaling naman yung palabas mo talaga, Soho.
Pero tumanggi silang magpa-interview. Na andito, naka-record, naka-screenshot yung mga ano, yung mga tanong at sagot ninyo. Ang tanong ninyo, pwede ba kayo mag-interview? Ang sagot ng kasamahan namin, dahil wala ako at wala yung spokesperson at wala yung ibang kasama namin, sinagot kayo na, wag muna ngayon ma'am kasi wala sila ngayon. Ang sabihin nyo, tumangging magpa-interview. Di, siyempre, anong iisipin sa publiko? Talagang may itinatago. Ganun talaga yon. Kasi ayaw magpa-interview. At ito pa ang mali nila. Bago nila, huli na yun yung interview doon sa Samali, yung sa mga tao na yun, yung mga dumaog, pamili. Huli na yun eh. Hindi natin alam na nag-i-interview pala sa doon. Una tayong ini-interview bago yung Samal. Tapos sasabihin nila, kinuna namin sila ng pahayag laban para kung anong pa. Yung sinasabi nilang kukunan ng pahayag, yung komento doon sa Facebook, hindi yung sa Samal. Yung komento sa Facebook na kisiraw kulto, kisiraw ganito, ganon, yun ang sabi nila dito. Tapos ngayon, ang sabi nila sa Samal na, kaya, nako Panginoon naman. Talagang masama ang layunin nila. Hindi maganda talaga. Hindi maganda talaga. Kaya hindi ko na gustuhan talaga ito. Kung mayroon lang akong milyon-milyon na pera, iwan ko lang. Sana may maawa sa akin na tumulong para bigyan ng hustisya ang kanilang video na sinisira ang reputasyon natin, pati yung samahan natin, pati yung mga bata ayaw nang lumabas, natatakot na. Dahil nga sinasabi nila, tangina. Sao na lang. Kita mo, pag bumili dyan sa tindahan, talo talaga tayo kasi GMA yan eh, lakas ng GMA. Talo talaga sa atin, Facebook lang. Wala pa tayong mga wala talaga, kaya share ito. Pag hindi kayo makapagpatunay sa mga sinasabi ninyong minor de edad na yan, mayroon din namang batas laban sa mga sinasabi ninyo. Sige, tuloy. Kailangan daw muna nila itong ikonsulta sa kanilang legal counsel. Siyempre, sino bang nakakaalam ng batas? Yung mga abogado. Di dapat, mayroon naman talaga kaming abogado, itatanong namin kung ano ang dapat isagot sa mga ganitong tanong para legalidad tayo. Pero sa kanila, wala silang paki. Ang mahalaga sa kanila, kumita. Yan ang nila, mga vlogger talaga yan eh. Sige, tuloy. Ilang beses din hiningan ang aming team ng hindi totoo yan, mga kababayan. Ilang beses hiningan. Totoo yung nagtatanong sila kung kay Lao, yung anong tanong? Na mag-interview noong Sabado. Gusto nila bukas agad-agad. Siyempre, paano makapaghanda yung mga tao? Paano pupunta dito yung mga sasagot sa tanong nila? Hindi ko nga alam na ganon. Dapat, 1 week before, para makasitol, para lahat nandyan, makikinig sa mga tanong. Tanong yun, hindi na Friday nila itanong, bukas agad Sabado. Tapos, ipinalalabas nila, may kasalanan tayo kasi ayaw tayong sumagot sa hamon nila. Sus, naku naman kayong mga taga-media, ganun ba talaga kayo? Huwag naman ganun, maawa naman kayo sa mga taong sinasagasaan ninyo na walang kasalanan. Kaya, tama talaga yung minsan katulad nila ni Rapi Tulfo, yung katulad nila ni Erwin Tulfo na walang sinasanto. Kaya, talaga naman, sila makaganti tayo. Paano tayo gaganti? Wala talaga tayo. Tikong bibig na lang tayo. Pero kung may maawa sa akin, baka makatanggap tayo ng hustisya laban sa kanila dahil may batas ito na
laban sa kanilang mga paratang. Sige, tuloy. Pero hindi sila nagpaunlak. Kasi sa totoo lang, no, pagka ito ay marinig ng mga senador, aalarma talaga yung mga senador. Kasi yan naman talagang gusto nila na dadalhin ako ng ano, para itulad ni Kibuloy, itulad yung sino yung Aguila ba yun? O Uwak ba yun? Ang layo naman. Sus Maria Jose. Yun ba, na-record ba dito sa dakbayan ng Dapita na mayroong katulad sa kanila na ginagawa natin dito? Ultimo ng barangay captain dito eh. Walang kabahid-bahid eh. Hindi nga tumanggap. Nung pumunta yung ano doon, hindi nga sila tinanggap. Dahil hindi naman masama yung mga tao na yan. Pilit lang talaga na bahiran tayo ng masama. Dahil ang akala nila, katulad ako kay Kibuloy, ganun naman talaga yung utak nila eh. Katulad ni Kibuloy, katulad ni Aguila, yun ang ano nila. Wala naman talagang ibang misyon nila, ganun talaga eh. Ipapahiya tayo. Sige, tuloy. Ang phenomenon ng mga kulto, mas makikita to sa mga lugar kung saan depressed. Kita mo, napakasakit sabihin, gano'n naman yung mga kulto. Baka mas masama pa kayo sa amin eh. Yung mismo nagsasabi ng gano'n, baka mas masama kayo eh. Sa amin, walang alak, walang sigarilyo, walang kahit anong sugal. Walang lalaki na nambababae, walang babae ng lalaki. Lahat malinis. Tapos sabihin ng mga ganong salita na pangyuyurak sa karapatan ng tao. Napakasaklap naman. Sana may batas din ito. Sige, tuloy. Ang economic inequality, merong mga problemang pampolitika, doon sila nagtatry kasi seemingly they hold answer to the problems of the people. Itong charismatic leader na ito, ang parang pinapakita niya na meron siyang solusyon sa lahat ng problema doon sa mga area na yun. Malaya tayo sa pagpili ng ating kakaanibang relihiyon basta't wala itong nalalabag na batas. Wala. Yan ang totoo. Basta't wala itong nalalabag sa batas. Ano bang nalabag natin? Yung mga pinaparatang nila, sige, saan dito yan? Wala. Yung source ng kanilang hanggang video lang. Hanggang sa video sa kinukuha nila sa Facebook natin, bawal nga yan. Mayroon nga batas dyan eh. May mga abogadong nagsasabi na pagka walang pahintulot, bawal yan. Pero ang ginawa nila, hindi nagpaalam sa atin. Kinuha nila yung mga picture, kinuha nila yung mga video na walang paalam. Yan. Ang mangyayari dyan, hearsay. Kasi hindi ninyo nakuha yung buong detalye kung bakit ganon, may mga ganong eksena sa aming samahan. Ganon yun. Sige, tuloy. Yun, wala na yan. Huwag mo na isali yan. Mamaya, dagdag pa nila yung demonyong yan. Kaya, mga kapatid, tapos na yung video. Sana ay tayong mga kasama, lahat ng kasama ko sa Kingdom of Priests ay kalma lang tayo, ihangad lang natin ang lahat na ito sa Panginoon. Tayo ay naniniwala na mayroong higit sa lahat na hustisya, ang hustisya ng Diyos. Basta alam natin na tayo ay walang ginagawang masama sa kahit kaninong tao. Yung mga ini-interview nila doon, hindi nila kinuha ang buong katotohanan. Yung puwaki lang. Yun lang salita roon na talagang, kumbaga sa dagong ituturok nila, pero hindi nila kinuha ang buong dahilan. Kaya hanggat dito na lang dahil gabi na, at maraming salamat sa inyong lahat.